So ang halaga po ng tilapia Batangas ay 100 pesos po ang per kilo. Ang bangot po ay 140 po ang per kilo, no? So ganyang kadami po at dagsang-dagsa po ang ating mga mamimili dito sa Malabon Fish Market. So ang isdang matang baka po ay 150 po ang per kilo. Ang galunggong din po dito ay 100 pesos po ang per kilo. Good morning po, nanay. Magkano cream dory? 160 pa, boss. So 160 po ang per kilo ng cream dory, no? Boss, magkano yung ano mo? Yung tinda mong boneless bangus? 150 ngayon yan kasi Boss Lando, magmamahal na araw, mahal ang presyo ng bangus. Medyo tumaas ang pagbebenta ngayon ng tinapa, no? So ang tinapa po ay 150 po ang isang piraso. So dito naman po ang pinagkakagalawan po nila ay mga tindang mangga po, no? Yan po yung mga kababayan po natin na mga namimili po rito. Good morning, Boss Lando. Shoutout po sa mga tindero at tindera po natin ditong masisipag. Ayan po sila. Makikita mo rin yun. Sa YouTube. Sa YouTube. Boss, good morning sa iyo. Good morning. So ayan po yung mga vendor po natin dito sa Malabon Fish Market na masipag. Araw-araw po ninyo makikita dito yan sa Malabon Fish Market, no? At ang mga galunggong at tilapia ay, ang tilapia Batangas ay 100 pesos. Shoutout sa Nakamagnano, Kulay Pig, I love you. Oh, yun. Boss, shout out. Shoutout kayo. Lagi lang. Alright, so good morning po sa inyong lahat at sa mga kababayan po natin dito sa Malabon Fish Market na dumarayo upang mamili po dito sa Malabon Fish Market, no? So sa nakikita po nating sitwasyon at kalakaran po dito, dagsang-dagsa po ang ating mga mamimili po dito sa Malabon Fish Market. So dagsang-dagsa po ang tao ngayon. So sa sitwasyon po ngayon, no, sobrang daming tao dito sa Malabon Fish Market. So murang-mura pa rin po ang mga bentahan po ng kanilang mga isda. Samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer na mag-ikot upang ma-update po ang ating mga kababayan, no. So shout out sa mga viewers po natin na laging sumusubaybay sa ating pagbablog dito sa Malabon Fish Market. So, samahan nyo si Boss Lando Explorer. Tara, let's go! Busy pala doon. So, sa mga oras na ito, no, mag-update po tayo ng mga presyon po ng isda at ganyang karami po ang taong namimili po dito, no. Ang mga tilapia Batangas po ay murang-mura po ninyong mabibili dito sa Malabon Fish Market. Mas palinis, boss. So ang halaga po ng tilapia Batangas ay 100 pesos po ang per kilo. Ang bangot po ay 140 po ang per kilo, no? So ganyang kadami po at dagsang-dagsa po ang ating mga mamimili dito sa Malabon Fish Market. Ate. Gusto na lang to. Sugan ba? Kaliskis pe, pera ba ko? So ang isdang matang baka po ay 150 po ang per kilo.
galunggong din po dito ay 100 pesos po ang per kilo. Good morning po, nanay. Ka ba mag-ina kuya? Tsaka ang isdang tawilis po ay 100 pesos po ang per kilo. Alright, so sa sistema po ng kalakaran po ng bentahan po dito ng mga isda ay murang-mura pa rin po at talagang bagsak presyo po ang kanilang mga ibinibentang isda po dito sa Malabon Fish Market. So tara, ikot ulit tayo dito sa ating mga tindero at tindera dito sa Malabon Fish Market sa mga kanilang ibinibentang mga seafood. Sibuyas. Wag na, sige kami na lang maglilinis. Ang dalawang tupok na yan. So grabe po ang taong dumayo po dito ngayon sa Malabon Fish Market upang mamili ng kanilang mga iuulam, no? Talagang makikita po natin na sobrang mura po ang mga paninda po dito sa Malabon Fish Market. Ate, ganun ka natin, sandal na ate. Magkano cream dory? 60 pa, boss. So 160 po ang per kilo ng cream dory, no? Ha? Hindi, ano nga? Salamat. Kaya ka pa tawag sa'yo. Start na ba? Start na. Boss, magkano yung ano mo? Yung tinta mong boneless bangus? 150 ngayon yan kasi Boss Nando, magmamahal na araw, mahal ang presyo ng bangus. Medyo tumaas ang pagbebenta ngayon ng tinapa, no? Oo. So, ang tinapa po ay 150 po ang
Isang piraso. nakaraan, 120. Oo. Kahapon, 50 pesos lang ah. Yung medyo ano naman yung maliit. Ano Okay. yun yung timbang niya, 5 isang kilo. Kaya pala kahapon nung may bumili, 50 pesos lang, di ba? 50. Para nalugi yata ako doon 120 Pati ano, tapos 50 pesos ang- bagsak presyo. Presyuhan ko na ito, depende sa mood ko. Ganon. Kaya pala, ito po ay gawang tondo. Dahil, gawan tundo yan, lutong barona. Okay. Salamat sa'yo, idol. Ikot muna tayo. Sige, subscribe niya si Boss Lando, mabait yan. So, nandito naman po tayo sa mga tindang prutas. So, ang citrus po ay 40 pesos po ang kalahating kilo. Bali, ang isang kilo po ay 80 pesos. Shout out sa'yo, boss. Busy ka. So, ang mangga po dito ay 45 po ang kalahati. No? Ang gagandang mangga po. So sa may bandang dulo po ay talagang pinagkakaguluhan po ng ating mga kababayan ng kanilang mga tinitindang isda at mga hipon o mga bangusman dito sa Malabon Fish Market. Malabon, Talagang Ocean Park. dagsang-dagsa po ang mamimili po natin ngayong araw po ng linggo. Ang boss, 100 lang. So dito naman po ang pinagkakaguluhan po nila ay mga tindang mangga po, no? Yan po yung mga kababayan po natin na mga namimili po rito. So yan po yung mga gulay dito sa Malabon Fish Market na murang-mura po ninyong mabibili. Good morning, Boss Lando. Shoutout po sa mga tindero at tindera po natin ditong masisipag. Ayan po sila. Makikita mo rin yun. Sa YouTube. Sa YouTube. Sa FB, meron din ako. Oo. Boss Lando Explorer din yung nandoon. Oo. Search mo sa YouTube, makikita mo yun. Naka-jacket din akong ganito. Boss, thank you. Malaki. Ayun na lang. 20 na lang. Boss, good morning sa'yo. Good morning. So ayan po yung mga vendor po natin dito sa Malabon Fish Market na masipag. Araw-araw po ninyo makikita dito yan sa Malabon Fish Market, no? At ang mga galunggong at tilapia ay, ang tilapia Batangas ay 100 pesos. Shoutout sa Nakamagnano. Kulay pink. I love you. Oh, yun. So ayan po yung mga bentahan po dito ng galunggong sa mga nakalatot po. Ayan po, 100 pesos po ang isang plato. So magkano ang kilo ng galunggong? Basta dalawang mas. Kumasa Bali 200, no? So 200 ang kilo po ng galunggong. Ang gaganda po ng galunggong natin na bilog, no? Yan po yung galunggong na masarap iprito o ipaksiw. Wala sa mama kami na. Tapos, thank you. Sundan na natin, sundan. Boss, shout out.
Alright, sa sitwasyon po o kalakaran dito sa Malabon Fish Market, dagsan-dagsa po ang mga mamimili po natin na dumadayo po dito sa Malabon Fish Market. Ganyang karami po ang ating mga kababayan, no? At ang mga kanilang paninda ay pinagkakagaluhan ng ating mga mamimili. So, shoutout po muli sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At shoutout din po sa mga viewers po natin na sumusubaybay po sa pagbablog ni Boss Lando Explorer dito sa Malabon Fish Market. So, shoutout sa mga vlogger po natin na kasama. Shoutout sa inyo. So, shoutout sa Wells Lando at sa Team Mandirigma at kay Burnox TV. Shoutout po sa inyo kay Boss Tardons TV, kay Kuya 8PH, shoutout po sa inyo kay Pelong TV, shoutout po. At maraming salamat po sa mga support na natatanggap po natin dito sa pagbablog sa Malabon Fish Market. Huwag na wag po kayong magsasawang panoorin ang aming mga update dito sa Malabon. So anyway, maraming salamat po. Ito po si Boss Lando Explorer. Bye bye na po.